ay kailangan pala natin ng 10 mm na wrench para matanggal stock. What's up mga lods? For today's vlog, mag-i-install ako ngayon ng brake master na PS16 sa Raider 150 natin. So, ito ang PS16 na Brembo. Domino Brembo. Yan lods, mga lods. Then, so nabili ko pala na itong P16 sa halagang 894 mga lods. At syempre mayroon tayong brake fluid na color pink, syempre para pang Thai concept. So simulan na natin. So yun mga lods, simulan na nating magbaklas ng stock na lever ng Raider 150. So alright, let's go. So ay kailangan pala natin ng 10 mm na wrench para matanggal ang stock.
brake fluid mga lods na pink.